Hello, Kuwaitan Philippines. Hello, Middle East. And hello, world. yan. Maganda ka mga kabayan. yan. So, itong video na to, ah uh, ma maiksi lang po ito. Pag-uusapan lang po natin kung ano yung mga requirements sa pag patuloy ng kolehiyo. Ayan, unang-una para sa mga high school graduate ang requirements natin. Kung kayo ay graduate before 2016, ang requirements natin ay 'yung Form 138. Ang Form 138 po ay 'yun po 'yung grading report natin nung four-year high school. Original po ang kailangan natin mga kabayan, pero pwede pong to follow 'yan kung hindi niyo pa hawak ngayon. Ibig sabihin, pwede kayong magpa-enroll na wala pa 'yung credential niyo basta kailangan niyo lang ma-submit po uh as soon as possible din. Ayan. So uh, sa mga ano naman ALS passers din before 2016, yung grading report niyo rin or report card at certification na mayroon remark na equivalent to high school po yung uh, natapos natin. Sa after 2016 naman na nagtapos ng ALS, ayan, kailangan po may remark tayo na equivalent to senior high school. O di kaya naman ayun sa mga senior high school yung report card niyo rin ang uh, kailangan natin i-submit. Pwede pong tupalo kung hindi pa natin hawak ngayon. Sa mga college level naman, okay, college level, ang, require, ang requirements naman kailangan natin i-submit ay original na honorable dismissal natin at copy ng transcript of record for evaluation purpose. Ayan. So, yung honorable dismissal, syempre karamihan hindi pa nila hawak ngayon. Wala pong problema. Pwede pong to follow yan. Even yung ating uh, TOR, yung transcript of record, kung hindi nyo pa hawak, pwede rin pong to follow. At pwede kayo magpa-enroll na wala pa po. Hindi nyo pa po siya hawak. Kailangan lang natin mamili ng subject na ipa-enroll natin na yung 100% tayo na hindi pa natin nakuha sa previous college natin. Pero kung hawak nyo ang TOR, CR mas maganda po na ma-submit nyo na for evaluation or ano, ayan, para sa ano, pre-evaluation para makita natin kung ano yung mga subject na pwedeng makredit sa inyo. So, ayan mga kabayan, sa mga ibang katanungan niyo po, pwede po tayong magpa-set ng one-on-one ano, ng -on -one consultation. Mag-comment lang po kayo uh, sa video na to o di kaya ay uh, mag-message sa WhatsApp number na, na makikita niyo dyan sa ano sa uh, uh, ating mga Facebook pages. Ayan. Para makapag-schedule tayo ng one-on-one -on -one consultation, pwede niyong itanong lahat ng gusto niyong itanong tong sa ating bachelor degree kung papaano nga ba magpatuloy ng kolehiyo dito sa Middle East. Ayan. So, ayan po, hanggang dito na lamang.